totoo yung kasabihan, hindi talaga makapagpasaya yung... Hey! Maring Inday! Sama ka? Saan ka, Maring Inday? Para may kaibigan akong lalaki. I hope I will see him again. Good morning, guys! Kukuha lang ako ng... Andito kasi yung... Di ba yung SD card na hindi ko nagamit? Nandito yun. Maghugas muna ako ng plato, guys. Para naman walang hugasan pag... Kasi katulugan pa ako. Katulugan. I'm still sleepy, guys. Masaya pag may bahay. Ang saya. Pinapangarap ko ito noon nung wala pa kami, walang plano magbili ng bahay yung asawa ko. Gusto kong may bahay kami, ganyan. Kailan kami gusto kong yung bahay na talaga namin. Pero iba talaga. Totoo talaga yung mga kasabihan na kung merong pera. Wala naman kami pera. Yung kasabihan ba, the same thing lang kasi yun. Yung pangarap na maraming pera, hindi ka pa rin masaya. Pag may bahay ka, hindi ka pa rin masaya. Masaya na may bahay, masaya na may pera. Kinatupad na yung pangarap mo, meron na kayong bahay. Pero meron talagang time na hindi ka masaya dahil may kulang, ganyan. Always may kulang. May trabaho ka na, malaki sweldo mo, pero may kulang. Mga ganun ba? May kulang ba yung heart mo? Parang empty. Parang gusto mong may ano pa. May meron gustong katulad na gusto ko pamilya ko dito, gusto ko tami. Dito na talaga kami. Di ba yung iba maraming pera? Ang resulta, hindi din sila masaya. Dahil may kulang. Pero hindi natin alam kung anong kulang. Pero may kulang. Always na ganun, guys. Totoo yung kasabihan, hindi talaga makapagpasaya yung or anong meron ka. May hinahanap pa rin yung puso mo. So, yun lang. Matulog lang ako kasi para hindi ko na maisip yung kulang. Kulang na isa ka sa akong bugas. 5 kagantang. Kulang yung binayad mo sa akin na bigas. 1 kagantang lang. 1 kagantang. 2 kagantang yung inutang mo. 1 kagantang lang yung hinatag mo. Ay, naku, nakatawa talaga ako yung sa probinsya. Masaya pa sa probinsya kahit maliit yung bahay, kahoy, at saka bamboo lang yung, sahig at saka bubungan. Sa dingding ay okay na. Masaya, pero masaya pa yung mga pang probinsya style at saka yun lang ang buhay, masaya pa. Maraming mga bata, kaibigan, mga silingan, magtapuk-tapuk, lisin-lisin music at saka drama, hiram-hiram bigas, away-away, konti. Kasi yung hiniram mo, kulang. 'Di ba pag maghumiram ka ng bigas, 'di ba? Mga 2 dozen, 2 kagantang. At saka yung binigay ng pag binigay ng kapitbahay mo, takusin mo, you have to count it again sa bahay mo. Magtakos ka naman. Takusin mo, ihapin mo. Bilangin mo naman kung ilang can yung binigay. Pag kulang ay puntahan mo dun sa silingan mo, awayin mo. Inaway kasi kulang. Hindi na puno yung pang-anim. Hindi na puno yung can. Yung sardines can. Hindi na puno. Dahil kulang yung binigay mo. Talaga naman. Ano ba yun yung sardines na malaking lata? Natatawa talaga ako, mga friends. Mga kalokohan doon. Hey! Maring Inday! Sama ka? Saan ka, Maring Inday? Manguha tagtakway, manguha tag-udlot o gabi. Ay, nakakasaya sa probinsya, nakakamiss. Ginaw-ginaw lang konti. Hindi naman masyado. Konti lang. Yung asawa ko, guys, bumibili ng mga panglinis. So, ito, mga garbage ito. Kasi ito yung, wet sweeper. Bumili siya para panglinis sa sahig kapag marami ng bufok. Labalaba time. Labalaba time. I'm sorry, guys, yung vlog, guys, it's very, it's very boring. Wala masyadong ganap. Yeah. Sige, i-testing natin ito. I-try natin itong isabit. Glad you're gone my way. I love you when we're such a ghetto. Kain lang ako, guys. Ganito ang buhay. Palagi
laging kumakain pag ang ganito ang buhay. So Wendy, look, tignan nyo yung mga dahon. Lumilipad na, guys. Na, upaw na. Upaw na yung kahoy. No, kita nyo, lupad. Ito, tapos na, malapit na. Roxy, ito, malapit nang maupaw, malapit nang maubos. Ito, meron pa. Pero tignan nyo yung ground namin, guys. Ang daming dahon, guys. Sarap. Minamarinate ko siya overnight, guys. Whole night, whole day. Hindi ko alam kung pupunta ako bukas dun sa isang bahay, guys. And also, hindi ko ginagamit yung treadmill. Hindi ko ginagamit yung treadmill lately kasi sobrang ginaw, guys. Oy, dun sa garage ba, ay ginaw talaga. Nawalan ako ng ganang mag-exercise. Sobrang ginaw. Dito yung Habsi bag. I just give you dry food bag and treats. I just give you dry food and treat, babies. I just give you dry food, baby. And treats, baby. Of course, the other one is coming. Always the two of them. Always. For some reason. Why palagi kayong dalawa? Why? Bakit, Roxy? Sometimes I'm talking to myself. Yung asawa ko ganito. What? I said, no, I'm talking to myself. Ganun naman ata ako. Ganun talaga ako. So, sometimes kukunin ko yung camera. Para, oops! Narinig nyo yan, guys. Oh my God, mga heart attack ako. Oh my Lord. My heart. Tignan niyo yung pagkain ko. Umambak yung isa. String din sumambak. Oh my God. My God. Ma-heart attack ako doon. Oh my goodness. So, guys. Yung kaba. Ganun pala, guys. Oh my God. Ganun pala. Ganun pala pag may gustong pumasok sa bahay mo. Yung washing machine. Malaki kasi yung blanket para siyang na ano yung parang gumaganon ba na out of balance yung washing machine. Hala, oy, nakulbaan ko, oy, gaatot, ay. Yung heart ko ba kumakatog-katog, kumakalog-kalog. Huh? Natakot ako, guys. Oh, nakulbaan ko, guys. Akala ko, guys, may gustong pumasok sa... Yes, Rox. Mama scared, nervous. Akala ko may gustong pumasok, guys. Oh my God, nangurog man ko, guys. Tapusin ko lang to, guys. Nangurog ko, guys. Nangurog. Luwadan ko kusog. Everything is small. Ay, nako talaga ba? Kasi, you move. Ba't ba nag-move ka? Ang bigat ito, guys. Ang bigat. Tommy really need to secure this. I was nervous rocking here. The washing machine is moving bit hard. Like, it's, oh my God, it's like somebody is like breaking the door. And I was so nervous. There's too much weight on one side. What do you want? Yeah, the blanket. Yeah, you got to put a blanket out usually. So, if I don't feel like vacuuming, I don't feel like mopping or vacuuming the floor, and I can see here already from the dog, I'm just gonna use this Swiffer super dry. Yung meron kang aso at pusa, yung buhok, you know, makikita mo siya palagi. So, that's why binilhan niya ako nito kasi ano lang daw ko, no, pag hindi naman masyadong madumi yung floor at saka hiri lang, may mga buhok-buhok ka na nakikita. Dumidikit yung buhok nito.
Kuha talaga siya, no? Dirty agad. Ano yan? Anong style yan, Dimple Lurch? Anong style yan, bebe? Yes, Rox. Hindi ko alam kung anong kakainin ko, guys. Kakain. Hala! I was thinking of cooking, oy. Naunsa naman uni, oy. I was thinking of cooking my bok choy before my bok choy mabuish. Uy, ako. So, bukas ko na lang ito lutuin with munggo beans at saka bukas. Promise, lutuin kita bukas. I forgot, that's where I put the snowflake dyan. At saka doon is snowflake. At saka doon. At saka doon. I really wanna go back to the other store. Yung mga sana, parang walang mga sale ata yun eh. Yung Christmas decor, mag-sale sila pagkatapos ng Christmas, yun lang. Pero before Christmas, walang mga sale yan. Pero gustong-gusto ko yung, di ba nakita nyo sa previous vlog ko, sobrang ganda ng mga Christmas decor, yung mga white and silver. Ay, naku, naluka ako guys. Hindi pa nga pwede itong mag-decor-decor sa bahay kasi hindi pa ito. Itong mga couch na ito, hindi ko pa alam kung saan ito patungo, anong style, saan ito talaga lulugar itong mga couch na to, ito. Hindi ko alam kung saan ito lulugar kasi hindi pa talaga kung anong mga dapat andito kasi di ba may ibang furniture pa doon sa isang bahay. So, ano na ba? Ay, hindi pa tumawag yung asawa ko, guys. Ano na bang balita sa iyo? Pero tinext ko siya, guys. Alam niyo kung anong tinext ko sa kanya, guys. Natawa siya sa text ko kasi sabi ko sa kanya. Hi, this is your wife. This is your wife with a poop icon on it, like emoticon yung picture. And I look like poop, but this poop face, love you so much. And then sabi pa niya, love you too, crazy person. And then I reply, ha, that makes you smile, my baby poop. I called him baby poop. Maganda pag andito yung family ko. You know, kahit yung sisters ko lang dito, masaya yung dalawang sister ko, guys. Yung dalawang sisters ko, crazy yun. As in, mga loka-loka. Lalo na yung kamukha ko, mas loka-loka yun, guys. Galing ako sa labas. Kaninang hapon, nakita ako, sobrang hangin kasi, mahangin. So, yung kapitbahay, garbage ngayon is box. You know, yung mga box, cartons na dinodispose nila. So, yung kapitbahay namin, may basura silang, mga boxes, styro, dun sa, lahat ng boxes nila napunta dito sa front yard ko, which is farther, you know, kasi malaki-laki yung front yard namin. So, napunta lahat. So, nakita ko yun dito, lubilipad, kahit saan. So, mga malalaking boxes at saka styro. So, nakita ko, sabi ko, kunin ko yan kanang magmadilim na. So, kinuha ko, guys. Sobrang ginaw sa labas, eh. Kinuha ko, guys. Kita naman nila na lumilipad-lipad yung mga nila. I mean, kahit saan, dun sa across the street, mayroon doon malaking box. Hindi nila kinukuha, guys. Ano mga taong to? Ang isip ko, guys, ilagay ko balik sa kanila sa driveway nila kasi ayaw ko naman pumunta sa bahay nila at ilagay ko doon sa gilid sa may basurahan nila. So, plano ko doon ko ilagay ulit sa nilagyan nila. So, ang babalik din yan kasi mahangin-hangin pa rin sa labas. Babalik din yan patungo sa yard ko. So, nilagay ko na lang sa garage para ako na lang ang magtapon. Pag-ibig natin, ngunit ikaw lang at ako. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo. Tindig ng puso ko. Di ba't kahit na sa isa't isa'y mayroong pagnaramdam. Bakit ipagbiyan muli ang ating pagmamahalan? Hindi da-da-da-da-dan, dan-da-da-da-da-dan, dan-da-da-dan-da-dan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man
Luluto lang ako ng lumpia. Lumpia. Walang hiya. Walang lumpia. Walang hiya ang lumpia. At saka inudnud ko ito guys. Yung ano sa Tabasco. Masarap yan guys sa Tabasco. Masarap. I-try nyo ito. I have this on my channel. Kung paano ko ito ginagawa. I-try nyo. Sobrang ganda. Sarap. Tabasco. I just know you guys love Tabasco. I don't know, you know, some people doesn't really like even just a little bit of spice. Me, I cannot handle too much spicy, but the Tabasco is so good. Sarap. Hindi ko pa nga yan natikman, ha? Sarap na. I-dip mo lang dun. Sarap eh. Yung anghang naka-add ng ano ng cake. Sipa ba? Sipa. Anong ulam nyo guys? I add more kasi parang kulang. Nanonood ako nito guys noon. I think but I forgot the story. Gladiator. Sana sinasamahan nyo akong kumain guys. Masarap pag may kasama. Kumain. Lumala yung anghang niya kapag kumakain ka. Nainit yung anghang. Bumagrabe. Namiss kong mga katrabaho ko noon. May kaibigan akong lalaki. It was really fun. I hope I will see him again. Because he's a good friend of ours. Like, I mean, my friends Nancy, John. Namiss ko si John do. Mas masaya yung kasama. Sobrang saya kasama nun. Siya lang yung kaibigan ko na lalaki. Pero hindi nagtagal kasi yung tinatrabahuan namin na ano siya, na nabagsak. Nalugi ba? Naghiwa-hiwalay kami lahat. Ang labas, tignan niya. Hello. Yung kapitbahay namin doon ay may light sa labas nila. Yan. Good night, Naina. Where's Roxy? Roxy, come. Come here. Night-night. Sit up, Mitz. Come here, Rox. Good girls. Be a good girl, ha? Night-night. Salamat, guys. Salamat sa pag-stop by sa channel ko. Sana babalik kayo at manonood ulit bukas ng vlog ko. And salamat, guys. Good night, guys. I appreciate it so much. Bye, guys. Good night. Bye-bye. Now I understand.